Mayor. Sino ka mga La, ada pa. Kasaday ka na? Ako Pure, Supreme yung t-shirt. Kinakaprakanta kasaday ako 2 million o sinapa putang unong ka 500 plus mil sakos 2 million Forgive me. Hanggang kanina pa kaming 2 million. Baka nagdala naman ito sa ante, dala naman sa Sky Bubble. Pusto nga nga natin mo. Uy, ang bye. ako di ako nag-iisamok never mind ay kaya Yeah. Goodbye, Philippines! Goodbye. Goodbye, Adi. Goodbye, Philippines! Goodbye, Philippines. bye-bye Bye, dear. Cheers! bye-bye Bye-bye na. Cheers! bye-bye miss na miss ko kayo wala na sa akin wala na sa akin magaling na nga mo ato pura ito na kapupuruan niya maski ako kapupuruan pero
Nanganganin. Magaling na. Lagi bulan na din mo na upo. Sa 2 million. Bigyan mo, bigyan mo. Napangaw. Ano naman kaya? Sabang napangaw. Ay, pura sila. Palitan ng sa linear si Mother. Babango. Namasabot mo na sa baba. Asaan tayo sa dilim? Ano? Sa dilim. Walang BTS ni. Laman ako tabi salmi. Kahit ano. Ano, basta ikaw ay aking susundin. Kahit bituin, susukitin. Wag lang akong mabibigin. Siguro ay wala na akong dapat pang ipangamba. Aba ako ni Kade. Isay tabi Kade. Say mo Kade, lalay. Ano? Say mo palanda. Mamatay man. Basta iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang Jay! Buta mo, bawal na gamot. Buta mo, Jay! Burito ka pang lahat. Buta mo, Jay! Pwede. Dada. Dada. Asa na? Kahit ano, basta ikaw matutupad ang pangarap. I don't know. Kahit isa ay sa sarap, habang ako ay kayakap. Huwag ka sanang maniwala sa sinasabi nila. Hindi mo ba nakikita sa ating mga mata? Ano kaya man, mamatay man, basta iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isip, di kaya aking magbibigyan. Buong oras ko, iyong ko lamang sa'yo. Bulang para tayo, piso tumpok ang bili ko. Ay kasama pang lobo. Piso tumbok. Piso tumpok. Piso tumpok. Pakarating ba? Piso tumbok. Sabi mo, pakarayin mo, pakarayin mo. Ganda ng Piso tumbok. asan raw saan? Kung sa natumbok. Piso tumbok. Mamamatay. Mamamatay. Hindi magdadalawang
Bawal na gamot ka din sa akin.